Bastos. Pretzels. Ano ba 'to, bibing lumalabas? May confirm pa. B, tingnan mo. Uy, manikyan nito binuksan. Nawala tuloy. B, simangot tuloy ako. Nakasimangot si Inday. Na na na. Na na na. Makakanta pala ako. Nawala na. Ano yung pretzels? Wait. Na 1 minute, 1 minute. Ayan. Oh my God. Ganda talaga ng idol. Ayan, Cake Master. Mega mega lang shout out, Lalabs. Ayan, ikaw yung pinakaunang pumunta ngayong gabi. Ay umaga. Lang inayos ko pa yung aking music. Lagyan natin ang jacket yan. Yan, may jacket ka na. Present. Ayan, Alma Baklian. Good morning. Ayan. Mega mega loud shout out, Alma Baklian. Ayan. Ano ba yung music at nawala? Yan, musta po host? Okay lang. Ayan. Nayos ko pa yung aking music.
Ayan, kumusta po, host? Ano na yung ating music? Yan, tamsak. James GPGP, may gaming loud shoutout. Maayos. Yan, James GPGP, nagbaba ng bahay. Wait lang mga lalabs. Si ito lang oh. Pretzel oh. Ano, open mo lang yan. Ayan, Budulyanus di nagbabalik. Critical mass, vlog, tamsak. Ay, sakit ka na. Inaayos ko lang yung music. Ano ba to? Try natin to. Nice ko na. So, di nagbabalik. Ayan. James GBP but already connected. Ayan. Lencel Blair, USA third thumbs up host. Ayan. Pang 4. Ayan. Thank you so much. Ayan. Nice lang natin yung ating music. Yung ating Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Na-atching pa ako. Excuse me. Ayan, love me. Balikan agad. Bakas lang. Ayan. Ayan, thank you so much mga lalabs. Ayan. Ang gulo ko. Mapakali. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Alarating ko lang lalabs galing work. Ngayon mag-work naman tayo sa YT. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Critical mass. Umalis na ata siya. Ayan.
Ayan, 2 million in the house. May kami love shout out. Ayan, Liesel Blair, USA, thumbs up dan full back from Alma Baklian. Ayan. Alma Baklian dan po from Cake Master. Ayan. Million in the house. May love shout out. Ayan. Alma Baklian dan sa'yo si Cake Master. Papalikan na lang lalabs. Dan sukli sisi Alma Baklian sa sayaw mo. Salamat from Liesel Blair. Ayan. Kickmaster 2, dating dikit na tayo from Alma Baklian. Ayan. Yan, Kickmaster 2, tadabol sa bahay mo. Salamat from Liesel Blair. Ayan. Thank you, Liesel, from Alma Baklian. Nawala pa. Ayan, 4 million in the house. Bigyan mga love shout out. Ayan, Alma Baklian, sa bahay mo ako lalabs. Ayan. Sumasayaw si Alma, oh. Bahay ko, morning mga kabahay. Ayan. Good morning, bahay ko. Ayan. Bigyan love shout out sa'yo. Ayan. Ayan, grabe yung sayaw ni Alma, oh. Kurats at may kasamang chat-chat. Ayan. Din po ulit ako sa inyo, Ma'am Alma. Ayan. $5 million in the house. May lang shout out. Ayan. Ang galing mag-chat ni Ma'am Alma, oh. Ayan, dancer siya sa kabukiran host. Guro nilak mo yung pintuan, no, para walang makakita. Baka biglang may pumasok. TikTok pala to. Ayan, Roger Palakat.
Mega loud shout out lalabs. Ayan, thank you for coming. Ayan, jaketan kita lalabs. Ayan, Roger, meron ka na pong jacket. Pwede ka nang magbaba ng bahay lalabs. Ayan. Ayan, Alma. Full watch to Alma. Hindi na ako magbabakas. Dikit ko na lang. Ayan. Na full watch ko siya. 3 minutes and 20 seconds. Ayan. Ayan, Bugs Burden. At my worst. Ayan. Mega loud shout out. Bugs Burden. Ayan. Thank you for coming, lalabs. Padikit pabama. Ayan. Ayan. Roger Palakat, nagbaba ng bahay. Ayan. Padikit la. Ayan. Dinilit. Salamat, Idol. Thank you, Cake Master from Alma Baklian. Ayan, Alma. Dinikit ko na sa'yo, lalabs. Ayan, 3 million in daw. Mega love chat. Thank you, sa Eileen. Ayan. Walang ano man, lalabs. Ayan. Padikit pabakas, balikan ko kayo maya, work muna. Ayan, at may work. Ayan. Nasa work pala si Bugs Burden. Ayan, bahay ko nagbaba ng bahay. Ay. Hello, ayan, live. Live, may mga shout out. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Togski, may mga shout out. Ayan, Bugs Burden, dan po sa bahay nyo with bakas. From Kickmaster. Ayan. Ayan, Togski TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Roger Palakat, dan po from bahay ko. Ayan. Roger Palakat, tamsak dan pulpak from Alma Baklian. Padikit po from Togski TV. Ayan. Ayan, 3 million in the house. Mega lang shout out. Bahay ko nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million in the house. May lang shout out.
5 million in the house. Bigyan lang shout out. And 9 million thumbs up. Thank you so much. Ayan. Linsel Blair. Ayan. Love me. Balikan ko agad. Bakas lang. Ang pangit yung aking sound mga lalabs, no? Parang napampantok. Damsakdan full package. Todski TV from Alma Baklian. And Albert Gamas. Ayan, may loud shout out. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Jacket ka na, lalab. Ayan, 6 million in the house. May loud shout out. Splang Black, may loud shout out. Ayan. Albert Gamas, nagbaba ng bahay. $8 million in the house. May love shout out. Ang pangit ng music. Antongin time lahat nito eh. Dapat yung pampabuhay. Ayan, dan sa durian mo, bahay ko. Lamian cook sa saging. Ayan, bahay ko, tamsakdan from Alma Baklian. Yan, 8 million in the house. May love shout out. Ayan, Roger Palakat, nagmama ng bahay. Alma, baba mo bahay. Ayan, from bahay ko. Ayan. Dan na buhay ko, ayan. From Albert Gamas.
Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Ishplang Vlog, Dan Pulpak, Roger. Ayan, Palakat, Palabla please. Ayan, Albert Dan po from bahay ko. Ayan. Tamsak Dan Pulpak, Albert Gamas from Alma Baklian. 13 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan, Ronnie Arambala, shout out idol. Ayan, Ronnie Arambala, mega love shout out. Thank you for coming, Lala. May jacket ka na, Ronnie. Yan, bahay ko, nagbaba ng bahay. Yan, 6 million in the house. May love shout out. Ishplang Dan po from bahay ko. Ayan. 7 million in the house. May love shout out. Chip Errol Karumay, host shout out. Ayan. Chip Errol Karumay, may love shout out. Ayan. Thank you for coming. Ayan. Jacket ka na po. Ayan. Chip Errol Karumay, magandang umaga, host. Magandang umaga din. Ayan. Jacket ka na. Ishplang Black Tamsak Dan from Alma Baklian. Ayan. Ronnie Arambala, nagbaba ng bahay, host. Ayan. Salamat sa jacket, walang anuman, lalabs. Ronnie Arambala, TW, sa'yo from Chip Errol.
Ayan, 5 million in the house. May mga nag-shoutout. Ayan. Si W buhay ko. Ayan. Patamsakan naman lalabs yung nakapinlalag. Ayan, 6 million in the house. May mga nag-shoutout. Alma Baklian, nasa na yung bahay mo lalabs? $5 million in the house. May mga nag-shoutout. Ayan, Ronnie Dan po from bahay ko. Ayan. Ronnie, pabalikan na lang si bahay ko dan sa'yo lalabs. Ayan. Malit pa pala yung bahay ni Albert Gamas. Albert Gamas. San ka na, Albert? Ayan, Ronnie Arambalan. Dan na sa si buhay ko, idol. Ayan. Bahay ko, dan sa'yo si Ronnie Arambala. Pabalikan na lang lalabs. Ayan. Ishplang vlog, pang 158 ako sa'yo, ayan. At Troy Arambala, nag-iwan ako ng bakas. Pala blood please, ayan. Iwan kayo bakas, buhay ko, ayan. Alma Baklian, nandyan ka pa? Mas nata si Alma. Ayan, tamsak dan pulpak from Team Lloyd. Ayan. Salamat lalabs, ayan. Ronnie Arambala. Sa bahay mo ako. Malit pa yung bahay mo. Ride in Bohol, ayan. Tamsakan naman lalabs yung nakapin, ayan. Alma, baba ka ng bahay, Alma. Ayan, 4 million in the house. May mga shout out. Ishplang vlog, ayan. Dan at bahay ko pala vlog from Ishplang vlog. Ayan, Ronnie. Ronnie Arambala, ayan. Tamsak dan Junaski, ayan. Sige lang Lala, magbakas ka lang dyan Lala. Padikit naman please, ayan. Chef Errol Karumay, ayan.
Ayan, Ronnie. Dikit ko na to sa'yo, lalabs. Ayan, Ronnie, arambala, tapos na sa'yo, pasukli na lang. Malaki pala yung bahay ni Chef Errol. Ayan, creative Chef Errol, karumay, garnishing and carving eggplant and violet onion. Ayan. Malaki pala yung bahay mo, lalabs. Sana all madaming gold. Malaki yung bahay. Malaki yung mansion mo, Chef Errol. Ayan, 5 million in the house. Hindi kami love shout out. Malubang, GTV, hi host. Ay, may kami love shout out, lalabs. May jacket ka na, Malu. Thank you for coming. Ayan. Tamsak. Thank you sa patamsak. Ayan. Boss, pawas naman lang bago kong upload, please. Ayan, nasa bahay mo nga ako. Ayan, oh. Carving eggplant and violet onion. Ayan. Yung wala nang baka suklaan ko, mamaya magluluto muna ako. Sige lang, lalabs, bahay ko. Ayan. Tapos luto muna ako. Sige lang, lalabs, magluto ka muna. Alma Baklian, nasa na yung bahay mo? Dan na si Ishplang. Vlog idol, sukli na lang from Ronnie Arambala. Ayan. Ronnie Arambala, tamsak dan full pack. Ayan. Ayan, 3 minutes na akong watch ng video mo, Chef Errol. Ayan, galing mo naman mag-design. Dikit ko na to sa'yo, ayan. Ayan, 6 million in the house. Bigyan mo lang shout out. Ayan, dan sa'yo at bahay ko from Malubang, GTV. Ayan. Di kita naman mga lalab si Lloyd, di mga lalab. Aking binababa.
And 5 million in the house. May mga shout out. Sakdan Pulpak, Chef Errol from Alma Baklian. Ayan. Padikitan yung nakapin mga lalaws. 6 million in the house. Bigyan mga love shout out. A Latino Life and Adventure, Hola Host, magandang hapon from Chicago, USA. Ayan. A Latino Life, mga love shout out, tamsak, sent, ayan, salamat sa patamsak dyan. Salamat sa patamsak, lalabs. Dan po sa'yo, Chef Errol Karumay from Malubang. Ayan. Chef Karumay, pabalikan si Malu. Dan sa'yo, lalaw. Galing ni Almang sumayaw. Oh. Yan, dikit ko sa'yo, Alma, uli. Dan sa nakapin from Isplang Vlog. Ayan. Alma, babalikan yung mga dumidikit sa'yo, lalab. Nandiyan pa si Ronnie Arambala. Ayan, Ronnie, sa bahay mo ako, Ronnie. Ulit. Ayan, Malubang. Dan sa nakapin, host. Ayan. Ayan, Alma, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lalo. 8 million in the house. Mega loud shout out. Epic TV, may magalag shoutout. Hey, good morning, good looking po, ma'am. Pwede pasali. Sige po, baba ka ng bahay dyan, Epic. Ayan. Ayan, Ronnie. Dikit ko ulit ito sa'yo.
Yan, tamsak din kita host Aileen, nasa grocery ka. Yan, salamat. Patamsakan naman si Bicula ng Uragon mga lalabs. Yan, 6 million in the house. Mga lang shout out. Ayan, Ronnie. Dikit ko na to sa'yo. Ang bahay ko, nagbaba ng bahay. Yan, maludan po from bahay ko. Ayan. $6 million in the house. May lang shout out. Malo, dikit na po dan from Epic TV. Ayan. Malo, pabalikan si Effect TV dan sa'yo. Ayan, 7 million in the house. May lang shout out. Effective dan po sa'yo from Malubang. Ayan. Tamsak dan pulpak Malo. Ayan. Thank you, Malo. Ayan. Ayan, 5 million daw. May love shout out. Ayan, mga lalas, pwede kita naman si Bicula ng Uragon. Samsa ka naman. Ayan, effective ng baba ng bahay. Chubby Piggy, ayan, hello host, nice to see you again. Ayan, thank you. Chubby Piggy, may love shout out. Ayan, ang aga ni Chubby Piggy 3, 4, 5, 6, 7, ayan. Kumusta? Okay lang naman. Kumusta ka din, Chubby Piggy? Ayan. Ayan, 9 million in the house. Migay lang shout out. Effective, ayan. Ikitan si Chubby Piggy, mga lalabs. Ayan. Effective ng baba ng bahay. Ayan. Ikitan si Chubby Piggy at nag-i-LS din yan, mga lalabs.
May mga bakas po ako sa nadikitan, please check na lang po TY. Ayan. Ayan, pabalikan nyo naman si Malubang. Nagbakas daw sa inyo mga lalabs. Ayan. Kanina pa ako gising 4 AM. Aga mo naman, Chubby Piggy. Nagkape ka na ba? Nag-breakfast ka na, lalabs? Ayan, tamsak na kita host. Ang daming yatang pinamili sa grocery. Salamat, lalabs. Hindi na ako nag-ilesos, tinatamad na eh. Ba't ka tinatamad, Chubby Piggy? Kasi panay lamon si Lolo. Pati yung revenue kinakain din eh. Diba? Ito milk time eh. Sana all nagmi-milk. Yan. Pati kasi revenue kinakain, diba? Ayan, bahay ko, nagbaba ng bahay. Bahay ko, salamat. Bahay mo po, ayan. Hi, Pauline. Migilang shout out, lalab. Thank you for coming. Ayan. Ay, walang sahod ng October eh. Bakit wala? Bakit wala kang sweldo? Mali kasi lamon si Lolo ng ano eh. Ng revenue. Ayan. Ayan. Chubby Piggy Dan from Ish Plank Vlog. Ayan. Huli nagbaba ng bahay. TW Malu from Chubby Piggy. Ayan. Dating dikit kay Chubby Piggy. Ayan. From Alma Baklian. Tosok host, good morning, host ganda from Speedwell Vlog. Ayan. Speedwell, migilag shout out. Ayan. Salamat sa pangpunta. Ayan. Proud Pinoy, migilag shout out. Tamsak dan po. Ayan. Salamat. Ayan. Salamat sa patamsak mga lalabs. Ayan, pulindan po sa'yo from Malo. Ayan. Pulindan sa'yo si Malo. Pabalikan na lang. Ayan. Ayan. Dan Sukli Malo from Chubby Piggy. Ayan. Diba Chubby Piggy? Kasi ako wala pa naman akong yung Google Pin ko, hinihintay ko pa eh. Kapag di daw na pag di mo na-reach yung $100, hindi pa ipapadala yung ano, yung Google Pin. Kailangan ma-reach mo na yung $100 bago ipadala. Ayan, 8 million in the house. Migilag shout out. Ayan. Patamsa ka naman si Bicula ng Uragon mga lalabs. Ayan. Effect TV, nagbaba ng bahay.
Ash Plank, dan dikit from Chubby Piggy. Ayan. Yan, dalawa na lang sa nakapin mga lalag. Dalawa na lang. Dalawa na lang sa nakapin. Ay. Effect pang 111 ako sa'yo from Chubby Piggy. Ayan, Alma Baklian. Bahay ko, bahay mo. Ayan. Bahay ko, baba ka ng bahay. Sabi ni Chubby Piggy. Ayan. Ipapadala yan, host. Kahit hindi mo pa na-reach ang $100. Sana nga. Iwan lang baka susuklian ko mamaya sa bahay ko. Ayan. Sa buhay ko. Yan, Speedwell Vlog. Nababa ng bahay. Chubby, thank you from Effective. Ayan. Ilang buwan ka nang munihos? 1 month. 1 month palang lalag. Noong October 4. Ay, October 3 lang pala. Ayan, Alma. Dikit ko to uli. Thank you, host. Ayan. Effective, good luck po sa YT channel mo. Ayan. Ang Chubby Pig. Ayan. Fish Plank Vlog, nagbaba ng bahay. And 10 million in the house, may nag-shoutout. Speedwell, dan po may bakas from bahay ko. Ayan. Isa na lang sa nakapin mga lalab. Isa na lang. Isa na lang sa nakapin. Isa na lang sa nakapin mga lalabs. Ayan. Ayan, 10 million in the house. May shout out. Ilan na dollar mo, host? Ano lang, 23. 23 pa lang lalabs. Kailangan maka 100 bago sumweldo. Wala pa sa kalahati. Tapos panay kain pa si Lolo. Binabawasan niya. Ayan. Ronnie Arambala. Ayan, nagbaba ng bahay. Chubby Piggy, nagbaba ng bahay. Wala pa sa kalahati yung aking dollar. Bakit nabasa ko doon sa ano ni Lolo, sabi pag hindi ka naka $100, pag hindi mo na-reach yun, hindi pa ipapadala yung pin. Almadan sa nakapin po pasukli. Ayan. Tingnan natin si Alma. And 9 million in the house. Mega loud shout. Indian Wanderer. Hi. Ayan. Mega loud shout out. And Indian Wanderer. Ayan. Thank you for coming. Give thumbs up for me. Thank you so much, Indian Wanderer. Give me thumbs up. If you want to connect with them, Indian Wanderer, just drop your link. Ayan. Ash Plank, dikit na po. Done from Effect TV. Ayan.
Speedwell vlog tamsak dan full pack. Ayan. Ayan, lalabs Alma, gumuhit ka na lalabs. Gumuhit na si Alma lalabs. Ayan, KNT tamsak host. Mega shoutout KNT. Ayan, nagbaba ng bahay si KNT. Buhay ko dan sa bahay, nag-iwan ako ng dumi, idol. Ayan, buhay ko, mawalisan na lang si Speedwell, nag-iwan daw ng dumi sa bahay mo. Ayan, Chubby Piggy nagbaba ng bahay. Ayan, Alma, dikit ko to ulit sa'yo, lalag. Ang ganda pala ng place, Alaska. Ayan, ang daming ano. Ayan, bahay ko dan po from KNT. Ayan. $6 million in the house, may lag shout out. Ayan, lalabs Alma, baba mo na kita lalabs. Ipin natin si, nasaan na ba si si Ronnie Arambala, nandyan ka pa? Ronnie, nandyan ka? Baba yung bahay mo, Ronnie. Hindi ko makita yung bahay mo. Ronnie, nandyan ka pa, Ronnie? Ronnie Arambala. Yan, Speedwell, nagbaba ng bahay. Tamsak KNT, dating dikit from Alma Baklian. Ronnie, nandyan ka pa, Ronnie? Ronnie. Chubby Piggy Dan from KNT. Ang laki din pala ng bahay ni Speedwell. Mansion. 3 million. Ayan. Speedwell, sana all may malaking bahay. $6 million in the house, may naglag shoutout. Nandyan pa ba si Ronnie Arambala? Ronnie, where are you? Ayun. Napin ko yung bahay mo. Ronnie, nandyan ka pa, Ronnie? Paramdam ka, Ronnie? Wala si Ronnie. Pin natin si bahay ko. Ayan mga lalags, patamsakan naman si Bicula ng Oragon mga lalags. Dan na si Speedwell, idol, sukli na lang. Ayan, hinahanap kita kanina, Ronnie. Ang ba nagpunta? Ikaw yung sunod na ipipin ko. Ronnie, dikit na po. Dan from Effective. Ayan, Effective nagbaba ng bahay.
Ayan, Laog Moto Vlogs. Hello host. Ayan. Mega love shout out sa'yo. Laog Moto Vlogs. Thank you for coming again. Ayan. Mega love shout sa'yo. Ayan. Musta naman ang bahay mo, Laog Moto Vlogs? Ronnie dan sa'yo, idol. From Speedwell, ayan. Dan sa nakapin from Laog Moto Vlogs. Ayan, baka ikaw pabalikan si Laog Moto Vlogs dan sa'yo lala. Ayan, Laog Moto Vlogs nagbaba ng bahay. Hindi ko lang ng Uragon nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house. May shout out. Laog dikit na po done from Effect TV. Ayan, Effect TV nagbaba ng bahay. Ayan, Laog. Oh, thank you so much. Ayan, nagpalipad si Laog Moto Vlogs. Ayan, thank you so much, Lala. Ayan. Ayan. Natin yan. Bait naman talaga nila Laog Moto Vlogs. So, nagpalipad na naman siya. Ayan mga lalabs, pwede kita naman yung nakapin. Ayan. Mission TV, hi my friend. Ayan. Mission TV, may love shout out lalabs. Thank you for coming. Ayan. Pwede kita naman mga lalabs yung nakapin. Ayan, good morning from Mission TV. Ayan. How are you, Mission TV? Thank you for coming. Ayan mga lalaws, pwede kita naman yung nakapin mga lalaws.
You're welcome, host. Ayan. Mabait naman talaga nila og Moto Vlogs. Yung mga lalabs, padikitan naman yung nakapin mga lalabs. Kunin ko lang isa kong mobile mga lalabs ha. Kalat-kalat kasi yung ating pag-ayuda. Ako yung isa. Ayan, Bibilos, thumbs up dan. Ayan. Bibilos, mega love shout out, madam. Ayan. Log mo to vlog, thumbs up dan, full pack. Ayan. Laog, dikit na po. Bibilos nagbaba ng bahay. Ayan. Sige, thumbs up natin yan, madam. Bayong. Yung password nito. Ayun na open. Oh my god. Ayan. Ito. Tamsakan natin si Bibilos. Tingnan ko yung bahay mo. Yan mga lalabs. Patamsakan naman yung nakapin. Padikidan na din. Yan, Rone Arambala. Dan na kay Bibilos from Laog Motovlog. Ayan, Laog Motovlogs. Sabay mo ako lalabs. Ayan. Panoorin ko lang muna. Play lang natin. Ayan, OTW. Tamsak dan sa nakapinhos. Ayan.
from Alma Baklian. TW from Log mo to vlogs. Ayan. Bibilos Dan po. Nilagang baka, madam. Ayan. Nilagang baka. Sarap naman. Ayan, madam. Full watch. Short video lang pala yun. Dati naman akong dikit sa'yo. Ayan, Laog Moto Vlogs, pinapanood ko pa rin yung video mo. Dan na Ronnie Arambola from Laog Moto Vlog. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Bigyan mga nag-shout out. Ayan, 7 million in the house. Bigyan mga nag-shout out. Magdikitan naman lalabs yung mga nakapin lalabs. Ayan, motovlogs. Pinanood ko siya ng 4 minutes. Ayan, done. Vlog motovlog. Ayan, effective. Ailinski done na po. Ayan. Sige po, effective. Magbakas ka lang. Pabalikan po kita. Ayan. Ayan, 8 million in the house. May mga nag-shout out. Ronnie Arambala, nagbaba ng bahay.
Ayan, 7 million in the house. May mga nag-shout out. Ronidan, may bakas ako dyan. Para may effective. Ayan. Ada kita naman lalabs yung nakapin lalabs. $6 million in the house. May mga shout out. Yes po, Bicol ng Uragundan. Ayan. Sige po. Yan, Love TV. Panoorin ko lang muna. Sige, Effect TV. Tingnan ko yung bakas mo. Dikit ka sa nakapin host. Ayan, salamat lalabs. From Alma Baklian. Laog motovlog. Pabalikan na lang si Alma. Dan sa'yo lalabs. Bahay mo, Alma. Ayan. Nandyan si Alma. Magkasunod lang po kayo. Pinapanood ka pa din yung ano mo. Dikit na ako sa'yo. Effect TV, dan na si Bicolanang Oragon, yung main channel ko nakadikit sa'yo lalabs. Ayan. Bibian Clarino, mega shout out. Good morning host, mega shout out. I'm new here, mega shout out. Ayan, Bibian Clarino, meron ka na pong jacket lalabs. Hindi ka na magbaba ng bahay. Ayan, morning sa lahat. Mega shoutout.
Effect TV. Ayan, Effect TV. Effect TV, sabay mo ako. Thank you, Effect TV. Ayan. Saulaw. Oh, ayan. May kamigalag shout out. Saulaw. Music TV katropa. May kamigalag shout out. Parang. Salamat sa paharang. Ayan, Music TV katropa. May kamigalag chat sa'yo. Mayroon ka ng jacket lalaps. Hindi ka na magbaba ng bahay. Ayan, napulwatch ko na to effect. Yan effect, ididikit ko to sa'yo effect. Done. Log mo to vlogs, shout out. Ayan, from Music TV katropa. Ayan, Bibian Clarino nagbaba ng bahay. Ayan, log mo to. Dikit ko to sa'yo, lalab. Ayan, Bibian Clarino. Ayan. Saulaw, dikit na po dan from Effect TV. Effect TV nagbaba ng bahay. Almain dan from Saulaw. Ayan. For million in the house, may mga shout out. Laog mo to vlog, dan new upload, charity ride. Ayan. From Music TV katropa. Ayan. Effect OTW from Saulaw. Hello Music TV. Ayan. Ayan, M1. Hindi kami ganun shout out. Ayan. Thank you for coming again. Ayan, Johnny Rodriguez. Tamsak Dances. Salamat sa patamsak. Bibian Clarino. Tamsak dan. Off comment from Alma Baklian. Ayan. Bibian, dikit na po. Dan from Effect TV. Ayan. M1, nagbaba ng bahay. Ayan. Laog from Jody Rodriguez. Ayan. Postoras interesantantes. May shout out. Ayan. Laog mo to vlogs dan po new upload from Music TV.
may premiere. Itamsakan natin yan, lalabs. Merchandiser vlog. Ayan, natamsakan na kita, lalabs. Ayan, ko na ng tamsak lang, dating dikit na. Ayan, salamat. Ayan. Bibian Clarino, salamat po, idol, from Music TV Katropa. Ayan, Epic TV ng baba ng bahay. Mga lalabs, padikitan yung nakapin. Full kalimbang ako sa premiere ng BD Pakain naman. Ayan. Epic Paul Pack from Saulaw. Ayan. Dan na merchandise vlog from Log Moto Vlog. Ayan. Saulaw na gawa ng bahay. Full kalimbang music. Ayan, Music TV Katropa tamsakdan from Alma Baklian. Ayan, sa akin nyo, may biglang shoutout, lalabs. Ayan. Alzaki, you come back. Ayan, nagbaba ng bahay. M1 bahay mo po from Music TV Katropa. Ayan, dan na sa Saulaw from Log Moto Vlogs. Ayan. Saulaw, thank you. Ayan, Alzaki nyo nagbaba ng bahay. Log Moto sa nakapin pang 936. Ayan. Patamsakan naman si Lloyd at padikitan mga lalabs. Ayan. M1 nagbaba ng bahay. Ayan. Alzaki nagbaba ng bahay. Ombrok Charlene Vlog tamsak host. Ayan. Mega shout out Ombrok Charlene Vlog. Ayan. Thank you for coming, host. Ayan. Alzaki yung nagbaba ng bahay. Mega love to all from Ombrok Charlene Vlog. Ayan, M1 dan po from Music TV Katropa. Ayan. M1 dan dikit na po from Effect TV. Ayan. Alzaki pang 645 ako. Ayan, pasukli po. Ayan, from M1. May premiere, tamsak lang po from Music. Ayan. Premiere live mamayang 2 PM. Ayan. Yan mga lalabs, patamsakan naman si Ombrog Charlene Vlog sa kanyang premiere mamaya. Ayan. Alzaki nyo tamsak dan full pack from Alma Baklian. Ayan. Alzaki nyo nagbawa ng bahay.
And 5 million in the house. Binigyan mo ng shout out. Ayan, Laog TV. Alzaki nyo hi from Ombrog Charlene Vlog. Sa ulaw, nagbaba ng bahay. Ayan, Laog. Full watch. Short video lang ito. Effective hi from Ombrog Charlene Vlog. Ayan. Saulaw Oz. May mga nag-chat sa'yo. Ayan. M1 Tamsak Dan full pack from Alma. Laog mo, tagla salamat host. Walang anuman. Ayan. Alma Baklian, hi from Ombrog Charlene Vlog. Laog Road to 1K done. Ayan. From Saulaw Oz. Yes po, ayan. Yan, M1, ayan, from Ombrog Charlene Vlog. Yan, Laog. Panuran naman na natin. Ombrog Charlene, hi, good morning from Effect TV. The Quiet, nice nose. Oh, mashallah. And may jacket ka na po. Ano ba ang basa niyan? Dequet. Ayan, nice nose. Your nose nice. Ayan. Ombrog Charlene Vlog. Ayan, patamsakan naman yung kanyang premiere. Ayan. Kay Ombrog Charlene. Alzaki nyo, nagbaba ng bahay.
Hello, Umbrog Charlene. We are already connected. Thank you from Alma Baklian. Ay, log mo to vlog dan dikit pasokli from Bibian Clareno. Ayan. Log mo to vlog pabalikan si Bibian Clareno dan sa'yo. Hello, Umbrog Charlene Vlog from Alzaki nyo. Ayan. Bibian dikit na po dan. Ayan. Ayan, na-full watch ko na pala to sa'yo. Laog. Ayan, Bibian dikit na po. Dan from Effect TV. Ayan. Alzaki Love Love. Ayan. TW Bibian from Laog Moto Vlog. Ayan. Mami Host. Ayan, Alzaki nyo. Ayan. Ayan. Umbrog Charlene dan na po from Effect TV. Ayan. Bibian Clareno TW sa'yo. Ayan. Dan na Bibian Clareno dikit kalimbang all from Laog Moto Vlog. Na-full watch ko siya, Laog. Back pain strike me again. Please help me. Ayan. Dan Bibian Clareno dikit kalimbang all. Dan sis M1 from Joda Rodriguez. Ayan. Alzaki nyo nagbaba ng bahay. M1 Dan from Effect TV. Ayan. Alma Dan from Bibian Clareno. Ayan. Bibian Dan na sa birthday sa Lucky Video po. Pasokli. Ayan from M1. TW Alzaki. Yan, 7 million in the house. Miguel Vlog shout out. Tamsa ka naman si Ombrog Charlene Vlog sa kanyang premiere. Ayan. Effect TV nagbaba ng bahay. 207 ako sa'yo. Baklian from M1. Ayan. Pasokli na lang. Mungguyang Mau OTW Terimakashi. Ayan. Para malzakin nyo. Ombrog Charlene OTW sa'yo from M1. Thank you M1. Dikit na tayo from Alma Baklian. Ayan. Alzaki dan na po from Effect TV. Ayan.
And 11 million in the house. Mega loud shout out. Lester dan all kalimbang kami sa'yo pasokli from M1. And 9 million in the house. Mega loud shout out. Alzaki, ay mayroon nyo raw sa Alzaki. Ayan. Seven million in the house. Mega loud shout out. Ayan, Jody Rodriguez. Dan Alzaki from Jody Rodriguez. Ayan. Nalzaki. Effective UTW from Judy Rodriguez. Ayan, nakapindan from Vivian Clarino. Ayan. Vlog mo to vlog dan sa'yo si Vivian. Pabalikan na lang. Yes, Vivian, naunahan na kita. Salamat sa pasukli. Ayan. Vivian Clarino. Ano kayong bahay mo, Lalax? Vivian Clarino, dikit po yung aking main channel sa iyo, Lalags. Ayan. Pinamsakan ko na lang. Panoorin natin. Ayan, Vivian. Sabay mo ako, Vivian.
sama tayo balik sa Taki birthday ng kasama namin. Dan Boss Effect 118 from Rudy Rodriguez. Ayan, Bibian, naka-off yung message mo. And 5 million in the house, may mga nag-shout out. Ayan, Jody Rodriguez, dan pasokli from Bibian Clarino. Ayan. Okay man, Bibian, OTW po. Ayan, Bibian. Higit ko na to sa'yo, lalag. Naka-off yung message mo. Ayun pala ako. $5 million in the house. Hindi kami nag-shout out. Ayan. My life vlog dan pasukli na lang din from Bibian Clarino. Ayan. Yan mga lalags, padikitan sa nakapin mga lalags. May premier tamsak lang po, ayan. Dan pulpak Ma'am Bibian, asa na sa Ilocos po ba? From Rudy Rodriguez. Ayan. Jody Rodriguez, nagbaba ng bahay, harang hos. Salamat sa paharang lalabs. Ayan.
Ayan, 7 million in the house. May iba shout out. Dan sa harang sis. Ayan, salamat sa paharang. Jody Rodriguez Pulpak from M1. Sukli po. Ayan. Magbag lang muna host. Busy. Sige lang po. Ayan, mag-play. Ayan, Mercy, M1. Sabay mo ako, M1. Dan po Music TV, dan po sa premiere nyo, may bakas naman dun. Ayan, M1, watching ako. Salamat M1, dan na po ako sa'yo from Jody Rodriguez. Ayan. Jody dikit na po, dan from Effect TV. Ayan, M1. Dikit ko na to sa'yo. Ayan, salamat po Boss Effect. Jury dikit na po ako dan. From Effect TV, ayan. Ayan, 5 million in the house. Bigyan ka lang shout out.
Dati ng Dikit Island Ski Vlog. Opo, dati po tayong dikit. Laog mo to vlog. Ayan, patamsak na lang. Ayan, laog mo to vlog. Didikit sa'yo si Jonaski. Balikan mo siya lalag sa yung main ni Jonaski. Watching siya ngayon. Dan sukli ate Alma, 289 po. Yan laog. Sis Bicolano dating dikit po, parang Jolly Rodriguez yan. Sige po, tingnan ko po yung bahay mo. Ayan, Bulwari TV. Good morning, madam. Ayan. Bulwari, may galag shout out. Ayan, laog mo to vlog. Balikan mo si Jonaski. Lumikit sa'yo, lalaws. Nagbakas siya sa'yo, laog mo to vlog. Kabalikan na lang. Ayan, log mo to vlog. Lumikit sa'yo si Jonaski. Nagbakas siya sa'yo. Just Rodriguez, tamsak dan po from Log Moto Vlog. Ayan, Bulwari TV. Ayan. OTW Jonaski. Ayan.
Bulwari, ayan. Magbaba ng bahay. 3 tamsak na sa'yo sis, M1 video. Silap ko taba, to ganda pala, ayan. Dan at Jody Rodriguez. Ayan, salamat laog from Jody Rodriguez. Ayan. Tamsak dan Junaski, ayan. Ayan, 8 million in the house. May mga nag-shout out. Dan Sukli Ish from Jody Rodriguez. Oh, Jody, balik ka pala yung bahay mo, lalabs. Ayan, Jody. Sabay mo ako, Jody. Okay-ish. Dan sa nakapin. Palablab pala sa akin. Ayan, from Ish Plang Blang. Ayan, Judy.
Judy. Full watch. Ayan. Dan ako sa'yo, Judy. Ayan, Kois Charlie TV, nagbaba ng bahay, ayan. Bigyan ka lang shout out. Tamsak Dan Puhos, ayan. Salamat sa patamsak, Lalaws. Ayan, padikitan yung nakapin. Ayan, I miss you host, ayan. Ayan, nasa Cake Master, oh. Nakangiti pa. Ayan, harang Dan host, ayan, salamat. Ayan, Cake Master, late na naman to si Cake Master. Ayan, Judy. Chicken pancit cake kay Judy. Ayan, tamsak kay Ash Plang Vlog. Ayan, Koiso TW po from Judy. Ayan, Judy. Ayan, busy po naka-duty po. Ayan. Sige lang, Cake Master. Wala ka pa rin Cake Master. Ganda ng smile ni host, Cake Master. Ayan. Si Cake Master Ayan. Judy. Ayan. Ayan, sige ko Master, oh. Sabi ko sa'yo, dagan mo yung, video mo. Cake Master. 4 lang yung video mo, Rinay ko siya kagabi. Ayan. Mark Lester TV Tamsak Dan Host. Ayan. Mark Lester, may shout out. Ayan, may jacket ka na. Napangiti tuloy ako si Cake Master kasi pumasok Ayan, Jody, dan ako sa Jody. Tintinan po ang video ko, host. Ala, tintinan ba yun? Hindi ko lang siguro napapansin kasi piniplay all ko siya
Sige, tinan ko uli mamaya. Pero pangalan mo yung piniplay ko eh. Baka kasi ano, Cake Master, naduduling lang ako kasi aantok ako eh. Yan, napangiti mo tuloy ako. Ayan. Tawa tuloy si Cake Master oh. And then po Kuya Charlie from Judy Rodriguez. Wala ka pang masyadong video, Judy. Ayan, salamat po. Si Saulaw, Oz, ayan. Ayan, Dan Kois Charlie TV from Laog Moto Vlog. Ayan. Johnny Rodriguez, balik sukli na po. Kuya Charlie Dan Digit Pasukli from Vivian Clareno. Ayan. Ayan, Judy. Laog baba ka ng bahay, kapatid, from Coach Charlie TV. Ayan. Si Saulaw, Os, it's me, my life done to you again, my friend. Welcome, Judy from Coach Charlie TV. Judy Dan from Saulaw. Ayan, Judy, bumuhit ka na, Judy. 15 ka na. Judy, how are you, darling? Ayan.
Judy. I'm okay, my friend. Ayan. Ayan, Judy. Ayan, Leowen 2, thumbs ako. Ayan, mega mega love shout out, Leowen. Ayan. May jacket ka na po. Ay, may jacket ka na pala. Ayan, nagbaba ng bahay si Leowen. Tawa tuloy si Jody, oh. Yan, Vivian Clarino. Ang baba ng bahay. Saulaw, nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house. I'm gonna shout out. Ayan, Judy. Liwe, nagbaba ng bahay. Dan pulpak pabalik na din, pambibiyan.
And Judy. Dan Lewin vlog thumbs up. Ayan. Saulo Austin, give me hug back. Ayan. From Bibian Clareno. 8 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Lewin. Malaki rin pala yung bahay ni ni Lewin. $2.2 million. Yan, Lewin. Hey, good night, good morning. Good night. Good night po, ayan. Sleep na tayo. Hello, good night. Ayan. Mas magluto muna ako ng lunch. Palitan muna po yung nakapin. Sige po, sige. Magluto ka na ng lunch. Anong oras na ba dyan? Nasaan ka ba laog mo to vlog? Nasa Pinas? Anong oras na ba dyan? 5? 9 na. Magda 9 na. Saan na si Rodriguez? Si Judy. Natulog na pala si Judy.
Sige, magluto ka na, Laom. Sana makauwi na lang ako ng Pinas. Atiran ko pa ng ulam si misis ko. Sana all. Sobrang sweet mo naman. Yes po, haha. Salamat po sa sige po. Maraming salamat din po, Log Moto Vlog. God bless sa'yo po. Ayan. Salamat din. Ayan pang kay Bandare Yahoo. Shout out host. Ayan pang kay Bandare. Magalag shout out to you. Ayan, thank you for coming, lalabs. Tusok dan po, ayan. Salamat sa patusok, lalabs. Bakit yung pangalan pang ano? Pang Indian? Kumusta na po, ayan. Bakit parang Indian yung pangalan mo?
Pangkay Bandari. Kala ko Indiano. Ayan, Ishplang Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, Ishplang. Dan Pangkay, ayan. Ishplang Vlogs. Yan, Ishplang. Pangkay Bandari, ayan. Naka-hide naman yung bahay mo. Ayan, Bibian Larino nagbaba ng bahay. Ayan, Pangkay. Dikit ko to sa'yo. Ayan, alas 5 na po dito ng madaling araw, mga lalags. Siguro mag-out na ako. Bukas na lang po uli. Yan, wala naman ang tao na. Ayan, Judy, Leowen, Lawag, ayan. Pangkay, Bandari, Tomorrow Again. Ayan, Bibian, Ishplang Vlog, ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, mag-out na po ako. Kasi may pasok pa po ako mamaya. Salamat po sa inyong lahat.
God bless us all. Bye-bye.